Ay, bumalik yun, be. Baka. Ay, wala akong dalang panyo. Ayan mo. Ayan mga kalabarkada, nakabili na tayo ng mga arkada ito. Kaso, wala pa si Kuya Piktong. Bumalik siguro dun sa amin. Paano yan? Ito lang naman, oh. Be. Ito naman, matuloy ba yung mukha? Hindi. Ilagay mo yung pesos mo, huliin ka dito. Kaya ng 500. Kamalingki din. 500 ba yan? Multa? Paminta durog, meron ako doon. Marami kang paminta ba? Oo. Sure? Pakasya yan. Magkano kaya yung ganyan, oh? Nalagyan ng hamster. Ayo. Oo, may ano ka, may division. Relax mo yung kunso. Oo, tama. Magkano kaya yung ganyan? Paano yun? Saan kaya nakabili nun? Diyan, oh. May ano, gano'n. Ayo. Ay, ito lang, hindi mo naman kasi alam. Ano tong 2 bottles na to? Ano tong 2 bottles na to? Ewan ko, sabi. Sulat ka na. Sulat mo yan eh. Ano to? Hindi ko alam sa'yo, be. Ikaw nagsulat eh. Tomato sauce. Bakit tomato sauce ka? Hilan mo lang ako yan. Bibili lang tayo ng styro. Styro din muna tayo mga kalabarkada. Dito 160. May itlog pa tayo dun din. Meron pa nga. Dito tayo ngayon mga kalabarkada sa bilihan ng paper plate. Yung isang may division may tapos yung spaghetti pa. Spaghetti lang. Mga paper plate mga kalabarkada. Bitin. Paper plate? Oo, ano. Isa. Tapos, tatlong 10 ounce na ano. Ito mga kalabarkada. Kasya na kaya yan? Oo. Tapos kutsara, tinidor. Pag ilan? Ilan yung piraso yung 10 piso? Apat? Lima na lang. Lima? Masa na kaya to? Kasya na yan, marami na yan. 25, ano? Yung iba nga, nagkakamay lang. 125. 125 na to? Oo, lima. Bibili pa tayo ng mga kalabarkada yung pambalot kasi sigurado may magti-take out. Wala. Ano pa dyan? Wala na yun. Ilang piraso to? 10. Pwede na. Pero ito, Ito? oo. Pwede na rin natin kulong dyan sa Bambi. Plantitas, so shout out kay Tita Aida Halamanera. Yan. Plantitas. Siningat kultura. Produkto sa amin mga kalabarkada. Burger na lang ba? Oo. Tara ngayon, tawin na tayo. Diba? Para hindi na tayo mag-ambote. Tayo saan mo binili yun? Doon. Gusto mo yan? Yung mga kalabarkada, tapos na tayo na malingke. Bibili na lang tayo ng merenda. Bali nakabili na kami ng burger. Ito. Yun mga kalabarkada, uwi na tayo. Dito na si Kuya Piktong.
mamalengke. Kaya yun, uwi na. May dadaanan lang tayo dyan na karton dyan sa may groceryhan, mga kalabarkada. Dadaanan tayo dito. Oo. Langkat. Dito. Kukunin lang natin yung karton, mga kalabarkada. Kaya kukunin yung karton. Po isa. Sir, kunin sana po namin yung karton kanina na order namin. Karton po, dalawa. Yung 15. Ano yan, kuya? May grocery po kami kanina. Sandy Kakbay po yung pangalan. Ano pangalan? Sandy Kakbay po. Kakbay? Sa atin ito. Ano? Yung karton po po kanina. Bali, ang pangalan Sandy Kakbay po. Ano sa loob? Saan di katabay, kuya? Oh, Sandy Kakbay po. Ay, kakabay. Opo. So, yung mga kalabarkada dito na. Dito muna sa akin. Ayan o. Yeah. Yung mga kalabarkada, mga grocery natin. Pasalaya? Batay na. Kaya na ang kung manapot din ah. Kaya na. Sabal tayo maisin ako naman, makagat-gagatan ka. Ay, magkatya. Yan, yan. Si Mrs. oh. Ba? Para ka nagsakada sa tindahan pa ya. Papakain tayo na. Yan namin ang binili namin, mga kalabarkada. Check up natin si Mrs. Mainit nga. Mga kalabarkada, uwi na tayo. bahay. Sa
Sa wakas, nakarating din mga kalabarkada. Sandala lang ba? Bulsa ko lang ito. Wala. Ang ibaba. Ito ba? Lahat? Tapos, nainitan na. Yan. Nababad na sa init si Red, mga kalabarkada. Yan. Ngayon, arkala kasi yan mga kalabarkada. Kaya ito yung bait natin. Ang kaya. Salamat. Hindi laple. Alas 10 nan. Lamburak mo na. Mag-shopping sa Tagupa ka. Ha? Kung ka nag-shopping? Ayun po yung may alat nila. Gawin? Oo. Yun mga kalabarkada, nandito na tayo sa bahay. Nandito na rin daw yung baboy eh. Ito. Ito yung baboy mga kalabarkada na binili natin. Ito na. Mag-vlog ka tayo lang. Bali 82 kilos daw ito mga kalabarkada. Ang taba niya, daddy, ano? 82 kilos, bali yung 200 yung isang kilo nito. Live weight to. Ito yung kakatayin natin bukas ng madaling araw. Ayan. Sino nagdala dito? Sila tatay, at saka Sila tatay. Dito na nila kanila. Ayan mga kalabarkada. Hindi na natin nabidyohan na kinuha to. Kawa nung pumunta pa kami ni Mrs. na malengke. Kasama ka doon ba, Vance? Pagkakatay kami, ito katayin ko. Ayan mga kalabarkada. Bali Pagod din sa kan. Mainit sa kan. So ayun mga kalabarkada yung baboy. Ayun na. Ayun na yung kan natin. Bali Menudo dinuguan. Tapos binagis. Tapos adubado. So yun yung putahe na papaluto natin dyan sa baboy mga kalabarkada. So yun, pa-blessing sa bahay saka pasasalamat na rin. So yan. Grabe yung init dyan sa bayan. Shout out pala kay sa marunong magluto dyan, si Kuya Yil. So yun. Abang-abangan nyo mamaya mga kalabarkada. Bukas madaling araw magkakatay tayo ng baboy. Ayan. Dito ko natatapusin tong video kong to mga kalabarkada. So sana nagustuhan nyo to. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. See you on my next vlog. Magbabay ka. Hindi ako makita. Bye! Takpan mo tong camera na to. Takpan mo, ganun mo. Wata!